Gamar ka? Uy! Ba? Gamar? Uy, tukla! Bantayan na tamboy ang ano, sundang tamboy. Ang daming ano, isda na pumilik-pilik. Ang wire. So yun guys, magandang umaga. Nagbabalik sa kapatid niya. So matagal-tagal tayo na nakapag-vlog. So ngayon guys, fish hunting tayo. Balik kasama natin sila paring Tamboy, Paring Joshua, si Brad na si Mark, si Tito dito kasama natin. Tapos si Boss Jomar, mga kasama natin yan. So ayun guys, natuloy tayo. Hindi tayo sa may huli. Saniguan ha? Yes, meron na yung huli. Ano na? Pera na pare. Itong kilaw. Guys, meron ng huli. Yan, malaki. Gamar ka? Uy! Nice man. Nice man. Malupit talaga si Paring Jom ha? Uy! Mar! Uy! Dua! Paruan! Yan, dyan makasama ko na ito. Ganda nito, mga ganda nito. Dahil, apa ba masanaan? Mar. Yun! Sabi ko sa'yo mo dyan. Dahil mo na maarayo. Hindi masaran eh. Mar. Kita na ito, klase. Meron na ito. Meron na ito, Mar. Dito mo sa baba, Mar. Ito, ano. Bumaka ka rin. Sige, oh. Yan. Uy, ini. Nah. Ba, Gamar. Uy, tukla. Iya. Oke, ayan naman oh. Sunod-sunod ng huli ni Papa Jomar. Oh, boy, ayo, boy. Ayan na ang kamera. Uy! Yan guys, nakauli din si Boy. Akyo. Pakiyot daw. Uy. Sige sa akin. Ayun na. Isa palikpik ang kapot. Ipugol, takma. Takma? Ayan guys, medyo mahina yung ating battery. May charge natin ito sa bayan. Tapos isang araw. Kaya lang wala, mahina agad yung ating karga dito. Ipakita ko sa inyo. Mahina ng tunog. Ayan o, medyo mahina na guys. Yung tunog. Ayan yung karga.
Burgulong naman raw. Well duck. Isi na ng konti. Makalala pa tayo dito. Ano? Mahirap yung karga. Pero guys, ito meron naman ang ulit ka konti. Dalawang tsinelas. Dito garing ano? Maliit. Maliit. Ano? Buri na? Bantayan na tamboy ang ano, sundang tamboy. Oh, nyaw si Buri na oh. Tandayin daw, dumang ka. Mana dumang ka mana sa kabay mga tabay. Ba't kayo magdalagan naman? Dahil yung madalagan kayong inaan dyan. Ay, mga tamboy, may dala na sundang. Pura pa nga ni. Yan guys, nagpalya yung battery natin. Meron sa dito guys, meron ditong ano, meron ditong tawag ng mga inakay. So meron diyan ano, hinanay niya, tatay niyan, andyan yan. So tingnan, subukan natin makuha natin. Ayun guys, oh, marami oh. So andyan yung tatay niyan, sa nanay. So bantayan natin. Ayun guys, yung mga ano, yung mga maliliit na isda. Bantayan natin guys kung saan nakapunta yung ano, nanay. Oh, udraw! Takman Mar! Yun na! Yun na Mar! Yun ito! Ano pergi oh? Ano pergi oh? Oh, yang maro, yang dyan Mar. Tadi na nga, kagana ang kuryente. Yang dyan pala Mar. Oh, pergi oh. Boy, ito po, boy, ito, boy. Boy, di ka na yun oh. Arayo. Arayo ang. Arayo si boy, di makadali. Yuri ka ba yun? Ano yun? Ang sarget, irapan na. Mura to. Gagawin na kaya ngayon. Wala kong tigbak ito kung minsan ito. Buhay? Buhay na, dahil nakakatig. Likol-likol ka lang kaya. Tagilid makagilid. Burbal yung masanta. Dahil na ito makaarayo. Mar, yan Mar, yan dyan oh. Mar, yan Mar, dali aditi. Dali aditi ka man mano dyan. Puta, wala. Yaw, nagdig sa gilay. Ayok ko na, natitira kontad. Nagadalagyan tulog kaya. Wala. Tiglog sungay. Ay, talaga. So, ibitis mo. Yan. Ano nito? Ano? Nagkibol Mar. Nagkisirin ka sa bot. Ganyan, mali. Ano? So yun guys, ipagpapatuloy natin yung ano, yung pangurente kanina na putol gawa ng yung battery nga ng ano, ng pangurente natin na lowbat na. So ngayon, na-charge namin ng 3 hours. So ngayon, pwede na yan. So guys, meron pa tayong kasama dito. Galing pang pare Saudi, Dubai. No? Saudi galing ano? Saudi, yan si pare, asawa ni Kagawad, Jaima. Yan galing pang Saudi si pare, yan. Kasing kami nung nakarang gabi. So ngayon, babawi kami ngayon. Mag-iinom ulit kasi meron tayong mga huling isda. So ayun, tara doon tayo. Yan na guys. Yan na, nakaisa na. Meron bukubog pa. Hindi ito mga. Pwede na pa. Parot na. Diba? Taro man sa kibuan. Tara. Ito naman. Sige, sa taas kita, taas.
Oh, habi ko na oh. Grabe dyan nag-irruptom ko sa bago. Oh. Oh, ngayon boy. Ilan boy? Ayan na. Yan, dalawa na agad oh. Sabi ko lang. Takol dyan oh, nagburok-burok. Masa pulungan yung gumana eh. Oh, parkuha. Jam lagi lang. Sige, pare lang. Yan. Mini fish. Payo. Yan. Tapos sa ihaw. Goods. Yan bibiro tarbo. Grabe an. Grabe nga ano. Ang daming ano? Isda na pumilik-pilik. Dami. Tumalon yung iba eh. Tempo dyan. Ano boy? Yun oh. Yan, lalaki oh. Yan. Yan pa. Sige, simain niyo dyan. Grabe an dyan. Yan po, sarabay-sabay na oh. Kumakain ng ano. Ang dami oh. Ayan na guys, marami na sila. Mamulot na ng isda. Namulot na sila. Ano pala si Pro Shimano? Oh. Ano pala na? Magpakagat na sana. Ano man sila pala? Ano man sila? So di gimar, nagsurok di gimar. Kaya, di kaya no? Balagyan ba? Laboy, tingok mo na boy. Dahil ba, arayo na? Dahil, arayo na dyan. Di ka naman ngagi oh. Mga smell mo ng mga kapitbahay. Hindi ba nang tamboy oh. Relax na relax lang. At yung batang bago nating. Galing pang Dubai. Ayan. Okay, dito ko. Wala man dyan, wala man. Malayo yan. Guys, dito sa unahan. Hindi yan. Hindi mga ragay. Wala naman. Ay, tinatalagintaan dito. Okay. Ayun na pareho. Ayun na, si Mar. Ito na. Ino, may nang toy. Si Mar na pare, din makanulag. Nasa harapan mo na yon. Uy no. Oh, ito na, tilapia. Puyo. Sige, sige. Kam, grabe dyan, boy. Ang sima, sa ilalim ng lupa. Hindi sa ibabaw. Ayan o. Sima na dyan. Oh. Dito. Hey boy, boy oh. Puyo. Tilapia. Sarap yan. Sa loob sana meron ano. Wala, no? Iron mo sila sa ano sa piyo. So yun guys, mahina. Mahinang huli. Problema yung pang huli natin. Okay, par. Steng. Uy, push. Yari. Ang wire. Tiga ikap nga na eh. Ikap. Wala, sumidip ko. Kuko mo na yung kita. Wala man. Laro mo na. Yan. Laro mo na. Wala. Mau kaya kuray. Oh, si Mount na oh. Gadanan, Mar. Kung ikaw dyan, gadanan na. Nagkimbig, wala man ako na anong nagkimbig. Eh kung nag, ano, Nagpulok lang. oh. Hindi, baga nag-uyok. Oh, so ano mo? Sinilas mo.
So yan guys, ating huli oh. Nililinisan na ni paring Tamboy. Yan. Sarap na sa prito. Shout out. Mano? Oh, shout out. Shout out na kayo. Kanina. Si Boy. Sisi po yung Santa Fe? Oo. Dari ka panaban. Panaban. Pagkatapos sa kuya. Inot na yan. Yan. Ayun na guys, tinulungan ni paring Joshua. Mabilis ang laban. Kakain tayo, kakain. Ano yan pare? Kakain o iinom? Kain lang. Kain lang. Okay. Yan. Yan, malalaki. Ano Noy? Ayos? Ayos? Good. Ayan guys, nipiros ni Manong Tamboy. Uy. Crispy? Crispy na yan. Wow. Lami kayo. Crispy fry. Crispy fries. Ay, kayo na. Yan. Dip muna, dip. Tapos lagay. Very good talaga si Manong Tamboy. Kaya shoutout nga pala yung mga susunod na video. Abangan nyo. Marami pa. Susunod. Nagbabalik. Nagbabalik to. Comment lang yung gusto mong pa-shoutout dyan. Yan, si Manong Tamboy yan. Shoutout na sa'yo. Hindi. Mahal kita pero di mo lang alam. Pag-ibig. Uy! So guys, tapos na. Nakapagluto na sila. So ayun, nakakain na tayo. So, nagsama na si Boss Jomar. Kumain mo. Suplado sa personal. Ayan si Manong Tamboy. Ayan si Tropa galing Saudi, Dubai. Saudi galing Saudi. Ito si paring Iswa. Ayan si Pasok. Ayan si Mano. Ayan si GT. Ayan si GT. Ayan. Ayan si Chapter. So ayan. Tara. Kain tayo. Dapat. Kain. Love you. Pasok.
Hindi pa baba. So yun guys, natapos na. Busog na naman. So ayan, nagpapalam na ang mga tropa natin. Ayan. Bye-bye. Yo. See you soon. So yun guys, maraming salamat sa panonood. Ayan. God bless. See you sa susunod na videos. Shut up.